Hi, Gilibers. Happy Saturday. Saturday ngayon. So, syempre, nandito tayo ngayon sa Inspire. It's Inspire time. Kasi sabi ko nga po, kausap ko Sir H kahapon sa phone. Gusto kong mag-report sa Inspire na once a week. So, at least Saturday. So, nandito tayo. At ngayon po ay may meeting kami. Yan. So, kasi we're discussing new products na alam ko pag out na to, makatulong sa lahat ng mga delivers natin that you need leads sa mga nasa sales. So, pag okay na po, ilalabas natin ang details. Okay? So, yan. Meeting muna tayo. Si Boss. Oh. Late ako eh. Let's go. Let's go. Delivers, please subscribe sa bago nating 2 YouTube channels. 1, Negosyong Sari-Sari, nandiyan lang po. And of course, ang ating IMG Rockstar channel, nandiyan din sa paligid, okay? Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Love you all. Let's go. Property, ano yung opportunity? O kunyari, si ganito, anong property yung binibenta mo? Lalagyan lang yan ang property. Alright, so Delivers, tapos na yung part 1 ng meeting natin. Ay, Sir Ruel. Bye. Baba tayo ngayon sa pang-arian. I thank you. Tapos na kami part 1. So, what's out po for yung new software product natin. So, kana natin yung i-discuss. So, binubuo pa yung concept. Yeah, actually, tapos na yung concept. Pilot testing na lang nung product. Though, si Sir H, tinetest niya na. So ngayon pupunta kami sa Impresting kasi nga for na si Impresting for i-open na kasi natin siya. Let's go. Alright, so Delivers, nakabalik na tayo mula sa Inspire, ang ating sister company. Hi Sir Harold, thank you, and sa member ng board, nagkaroon po kami ng executive meeting, and sa Impresting office, hi Ma'am Jen Makapagal, thank you so much. Salamat sa lunch at sa napag-usapan natin. Alright? Okay, so ano ba yung naging agenda ng meeting namin? So isa sa mga napag-usapan namin sa Inspire Exicom. So as you know po, I'm part of Inspire. I'm the Vice President for Marketing. Yeah, and so thank you Inspire. President, CEO nila, Sir Russell, Sir Harold, Ma'am Mel, and iba pang members. Maraming salamat sa inyo for trusting me, right? Okay, so nag-usap kami because we're planning to launch new software, new product na soon na natin i-announce. So, wag ko na muna i-announce. Yung concept kasi, nasa 80% na kami. Actually, tinetest na siya ngayon. Meron na kami gusto pang i-improve, okay? So, since we are developing new product, naisip ko, share ko nga sa inyo yung process o yung mga steps na ginawa pa before and napag-usapan namin na pwede makatulong sa inyo. Kahit na hindi software product, kahit na physical product man yan na gagawin nyo. So ano ba yung mga guidelines pag bumuo tayo ng bagong produkto para sure na mabibili, kikita tayo sa ating produkto. Di ba? Alam nyo, maraming produkto out there na bagong labas, bagong gawa, pero hindi kumikita, hindi bumebenta. Because they miss some of the important things na ito, i-discuss ko sa inyo. Okay? So, unang-una, pag gumagawa ka ng bagong product, tiyakin mo, alamin mo kung sino talaga ang target market mo. Marami nang nagsabi niyan, di ba? Pero minsan, hindi yan nagagawa ng mga business owner. They just want to produce product. Alam niyo, nung minsan merong naipag-usap sa akin, Dok, gawan ka namin ng ganito. Sabi ko, kung sino mabibili, sino gusto yung bumili, di ba? It always boils down to that. So, sino ba talaga yung gusto mong tulungan? So, yun yung unang-unang step. Identify yung group of person that you want to help. Actually, hindi nga yung market ang tamang term eh. Yung gusto mo talagang tulungan. Okay? Sinong group of person, sinong mga tao ang gusto mong tulungan. So kami, na-identify namin, ang gusto namin tulungan sa aming bagong product, ito yung mga nagbebenta, mga salesperson. So, kung ikaw nagbebenta ng mga, kung med rep ka, o kung broker ka, kung meron ka mga binibentang products, so ikaw yon.
ikaw ang tutulungan namin. Okay? Para sa'yo ang binubuo yung produkto. Okay, next step po is, ito. So, identify the pain points of your person that you want to help. Kasi nga, di ba, gusto mo siyang tulungan. Okay, gusto ko namin tulungan, di ba? Salesperson ka. We want to help you. Kasi ito yung pain points mo. Ito yung mga problems mo. Ito yung mga problema mo. So, we identified at least 3, parang ganon, na problema nila. So, dapat kasi alam mo ano yung sinosolve mo. Tandaan po natin kaya ka naglalabas ng bagong produkto kasi meron kang gustong isolve. May problema. Kung walang problema, huwag kang gumawa ng produkto. Kung wala kang sinosolve, parang thesis lang yan Sabi ko nga nung nasa academe pa ako, yung sa defense, wala man palang problema, ba't mo ginawa yan? Isa ginagano ko, pag umuupo ako, ano naman palang problema, bakit ka pa nag-aksaya ng panahon, di ba? Wala ka naman palang gustong improve, wala ka naman gustong isolve, di ba? So dapat alam mo ang mga pain points, kasi kung wala yan, anong direction? Because the pain points or solving the pain points gives you direction ng iyong product. Dito ka papunta kasi sinosolve mo yung problema na yan. Okay? And number 3 na step po is eto. So, identify the pain points. At yung number 3, of course, you will offer solution. So, ang product mo ngayon, isa siyang solution. Hindi mo lang siya tatawagin, may bago kayong produkto. Hindi. We have new solution. Diba? Nakuha niyo po ang difference mula kanina. Kanina, sabi natin, diba? Identify the persons you want to help. Diba? And second, identify their pain points. And third, offer solution. So, we are offering solution. Meron kaming, nakaka-excite kasi yung solution na i-offer namin sa mga mag-a-avail na aming project. Okay? You offer a solution. Alright? And number 4 po, mag-set ka rin ng limitations. Di ba? Sabi ko nga kanina, para sa thesis, may scope and delimitations, di ba? So, meron ka ding limitation. Ano yung hindi kaya ng project mo? Or hindi isosolve ng product mo, hanggang dito ka lang. So, hindi niya pwedeng, for example, hindi niya pwedeng paputiin yung itim, di ba? Hindi niya pwedeng maiba ang form, hindi pwede. So, lahat kasi may limitations po. Ang isang produkto, hindi ko alam kung kaya niya lahat magawa 100%, di ba? Mostly, meron may kaya siguro, pero alam din dapat kasi ng clients mo, this is the limitations, di ba? Kaya nga, di ba, bakit nagkaroon ng Zoom? Di ba? Kasi ang Facebook, ang Messenger, may limitations. Di ba? Ang daming features ng Zoom pag nagmi-meeting ka na hindi kaya ng Messenger. Last time, meron akong kausap sa Messenger, hindi namin ma-off yung yung audio mo and all, or na-off ba audio? Pero may mga limitations. Hindi namin nakikita lahatan. So, nag-10 ata kami, 8. Gaganon pa kami. Pero kung Zoom yon, isang lang, so kaya namin. Something like that. And I don't know exactly kung ano pa limitations. Pero kaya lumabas si Zoom. Alright? Okay, so, yon. And number 5, make sure yung solution na ino-offer mo, yung produkto na yan, it's just easy and simple. Alam mo, marami lumalabas na produkto, napaka-komplikado. Pag komplikado, wala nang bibili dyan, di ba? So, as much as possible, gusto namin simple lang. Kaya kaharap namin kanina, ang aming developer. Hi, sir. Ang galing ni sir. So, siya yung di-develop talaga ng mga, alam nyo kanina, I was trying so hard to understand it. Alam nyo naman na hindi technical na person si Doc. Pero I was trying to, picture everything. Kaya, sabi ko sa kanila, I'm sorry, ang dami kong question. Ang dami ko talagang question. Para gusto ko rin maintindihan yung product, and I want to make sure na talagang kaya ko siyang i-market then because I'm one of the marketing persons nila. So, kaya kailangan naintindihan ko siya. Okay? So, we made sure, Sir Harold, ang question namin talaga, o yung pinuntahan ng concept, it's easy and it's so simple. Okay? So, like payment process, so pwede kang mag-avail nito, o baka mabagkit ko na, wag muna. Something like that. Okay? And last, may trial syempre, testing. So, actually, nagtetest na yung VP namin for operations. So, tinetest niya na kung okay ba siya. So, may mga, syempre improvement, kaya mo siya tinetest para alam mo kung ano pa dapat improve. Okay? So, soon, lalabas na po yung product namin na yan, kung ano yan. Tiyak, matutulungan lahat ng salesperson. Alright? So, that's how you develop a new product. So, sa mga nagbabalak ngayon na talagang gusto mong magkaroon ng new products, ano man ang product na yan, make sure you consider these simple tips from the Rockstar. Okay?
Alright? So, and by the way, ang Inspire po kasi is an IT company, IT solution company. If you need a solution for your problems sa data management, PM lang kayo sa akin para ma-refer namin kayo. Of course, sa Inspire. And for printing of your marketing materials, so yan naman ang sa Impressing. Partners po natin yan. Napakabait po ng mga may-ari. I love you both. Thank you po. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at umulad ating buhay. Thank you very much, G-Leavers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.